Nagsimula na ang bakbakan sa pagitan ng New People's Army at mga tropa ng pamahalaan. Makaraang ipatigil ni Pangulong Rodrigo Duterte ang peace talks. Sa Kapis at Iloilo, nagsagawa ng operasyon ng militar kontra sa mga rebelde. Kaya naman ilang residente ang nababahala. Nalalo pang lumala ang sitwasyon. Sa Benguet, dalawang truck na pagmamayari ng isang mining company, ang sinunog ng mga pinaghihinalaang miyembro ng NPA. Tinakot din ang driver ng truck at sapirit ang kinuhang baril ng kasama nitong gwardya. Inaasahan na ang mga kaguluhan ito matapos tila gumuho ang usapang pangkapayapaan ng gobyerno at mga rebelde. Kaya hiling ng marami, bumalik sa formal na pag-uusap ang dalawang panig. Ito ang nilalaman na isang resolusyong permado ng higit isang daang kongresista. Sinabi naman ng presidente ano, na if there is a compelling reason, uh, ay itutuloy pa rin niya ang usaping pangkapayapaan. To us, uh, ang compelling reason na yan ay ang paghahanap ng mamamayan ng uh, uh, tunay at uh, uh, mahyustisya at matagalang uh, kapayapaan sa ating bayan. Kanina hindi pumayag ang National Democratic Front of the Philippines sa inanunsyong pagbasura sa usapang pangkapayapaan. Ayon sa kanilang punong negosyador na si Fidel Agkawili, masasayang ang pinaghirapan ng dalawang panig. Ibinasura rin ng NDFP ang liham ng gobyerno na formal na pumuputol sa Joint Agreement on Safety and Immunity Guarantees o JASIG. At dahil dito, naniniwala ang grupo di pwedeng arestuhin ng mga pinalayang consultant dahil may bisa pa rin ang kasunduan. Pero para sa tagapagsalita ng Armed Forces, mainam na sumuko na lang ang mga rebelding ito. There's no more peace talk to speak, to speak about, to speak about. Then the logical thing to do and the reasonable thing to do is for them to surrender before the courts. And if they do not do that, then we do not have any recourse but to arrest them. Babala naman ang isang veterano ng peace negotiations sa mga rebelding komunista. Dapat maghinay-hinay ang gobyerno sa pagtugis sa mga NDFP consultants. Do not do anything to the consultants, please. And the consultants voluntarily should, if they have to, if their terms of the bail is that they have to go back, they should go back as a sign of faith. Lalo't may posibilidad pa rin namang matuloy ang usapang pangkapayapaan sakali lumabig na ang ulo ni Pangulong Duterte. Christian Isguera, ABS-CBN News.